Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at konsyensya, ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Mahilig ka bang mag-alaga ng isda? Mahilig ka ba sa koi fish? Hito? Hito ba yun? Hindi nga. Iba ang koi fish. Bakle? Iba yun. Hoy? Ang mga koi fish ay mga colorful na isda na pwede mong alagaan. Koyoy. Koyoy. Isang variant ito ng mga carp o karpa. Para sa ornamental purposes ang mga nasabing isda at sinasabi pang pampaswerte ang nasabing isda. Sa mga kanal sa Japan, dahil sa sobrang linis ng kanilang kanal, nabubuhay ang mga isdang koi. Sa Pilipinas kaya, mabubuhay kaya ang mga koi? Yes. Kung polluted na ang kanal, hindi ito mabubuhay. Pero sa Iligan City, mismong sa barangay poblasyon, merong mga koi doon na naging tourist attraction. Dahil palangoy-langoy ang mga koi sa creek sa Iligan City. Inalagaan nila ito, malinis ang nasabing creek. Kaya ito naging tourist attraction. Ikaw, kabisyo, may koi ba kayo? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Hi, koi. Bishik! Lahat Morning, na lang. koi. Morning, koi! Morning, tits! Kabisyo! Feel good morning! Na hindi naman ito karera. Pwede matahan sa Miyerkules, October 9, 2024. Sa oras na 5:41 ay kasama niya ang cool na angkol. Sa Davao siya ang tourist attraction. Angkol Dagon! Ayaw koy! Bata pa ko koy! Sama pambansang tita, dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Yung mga guard sa SM, tatanong na, sabi, asan daw si tita? Col, saan ka nakatingin, Col? Mga bantay sa Bantasilan. Kayo talaga, ha? Walang iba! Tanya Chinita! Girl, my chinita, girl. Thank you, Koy! Salamat, Koy! Sa amin, sa Bisaya, Koy din tawag. Parang shortcut ng kuya. Di ba dito, kuya? Kuy. Kaya pala Koy. nauso yung Koy. Uy, Pero yung mga koi fish, even nakita ko sa video yung kay Senator Manny Pacquiao, na yung yung bahay niya, mansion, merong koi, yung garden. Oo. Mga mayayaman may mga ganun eh. Kaya pala wala kaming alaga. ganun eh. So sa Japan, no, di ba sa sobrang linis ng kanal nila? Oo, buhay na buhay yung mga koi Hindi fish. pwede mag-joke sa kanila na kanal ka pala eh. Ay, di ba galing kanal ka eh, malinis yung kanal. O, hindi, mabait ka. Oo, mabait Kung ganun, ka. pag sinabihan ka Oo, sa... galing kanal ka. Paano yung mga ganun? Ha! Hay! Kanar! Kanal. Kasi walang letter L yung Japanese. Oo nga Ariano. eh. Kanar! Ibig sabihin, mabait Wala ka. silang letter R? Walang letter L. L. One letter to. Merong letter L. Pero N agad? hindi lang nila na-mention. R. Walang, mahirapan sila. Ano yung lab radio? Rab Radio. Ang galing talaga.
Kailangan pa ba? Kailangan pa ba? Kailangan pa ba? I-memorize yan. Basic, hay! Ganon. Pero malinis Pwede ka. ilamin yun. Yung koi, kawawa naman kasi parang pet siya. Parang, pang pet siya. Pang pet siya. Kaya ngayon mga mayayaman may mga koi fish kasi colorful tsaka lumalaki siya. Yung mga kauri siya ng mga symbol karpa. ba yan? Yes. Isa rin yan na malinis. Kaya pala hindi ko kilala talaga, no? Hindi nyo alam. Marami akong koi sa bahay kasi mayaman ako eh. Anong color ng koi mo? Color po rin po. Rainbow? Ano ba yung color ng rainbow? Sige nga, enumerate. Sunod-sunod Basta naalala ko, Roy G. Babe yun eh. Roy G. Babe, Roy. Manawagan ako kay Roy. Roy, ikaw na lang magano din. Ikaw na lang muna sumagot, Roy, ha? Basta Roy G. Babe yan. Assignment mo, assignment pa. Assignment. Yan, pag mayaman ka, pag may koi sa bahay yung mayaman ka, kasi nga pampaswerte daw ito. Pampaswerte. Lalo na sa mga negosyante. Ayan. At maswerte ang mga taga Iligan City dahil mismong sa kanal nila may nabubuhay na koi doon. Di ba? Kasi so malinis doon. Malinis yung creek nila doon. Mga loyal talaga doon. Ganun ba 'yon? Kaya sinasabi ko sa inyo ha, pag may alaga kayong koi, dapat alagaan niya ng mga babaero. Bakit? Kasi para sila, luminis sila. Ganun ba yun? Oo, para luminis sila, di ba? Ganun ba yun? Mag-swerte sila kasi ang dumi na nga ng kaluluwa nila at budhi nila eh. Uy, kawawa mag-alaga naman. sila niya, Talaga. diba? Kaya nga marami ako alaga niyan eh. Kasi pero hindi kinakaya, di ba? Diyos nga sumuko sa'yo eh. Pero ang itim ng tubig ng kuy ko. Hindi na nila kinaya. Di ba kung ikaw ang kapitan sa lugar na yun, or ikaw turista, matutuwa ka na, sa ganitong lugar, meron pa May palang koi. malinis na mga creek. Shout out, palakpakan natin. Ang mga koi. Ang mga turista. Bakit? Bumisita sila dun eh. Yung turista? Yung koi. Saan sila sumakay? Yung turista? Yung koi. Sumakay sa aeroplano. Yung turista? Yung koi. Lakoy-lakoy. Yung koi? Yung turista. Nakatupis. Uy, regards mo ko Sa turista. Huwag na kasing sumingit na ngayon kasi natatala ko eh. Maganda eh. Yung koi? Yung turista. Sabi mo, ano yung sabi mo? Nakatupis? Yung turista. Yung koi. Uy, ay koy. Nag-sunbathing eh. Yung turista. Yung koi. Uy, kaya pala nalagas yung kaliskis. Ng koi? Yung turista. Ganda ng buntot. Yung koy. Sabi ko na, hindi talaga babae yun eh. Yung turista? Yung koy. Ang lansa. Yung koy. Ng turista. Basic! Ano? Ba't andyan ka pa? Hi, Sir Tuloy-tuloy Arnold pakikinig. Palyari. Morning. Yes, Sir Arnold, good morning sa inyong tanan. Padayon lang sa pagpaminaw. Of course, sa station number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!